first step natin guys is we're going to transfer the kremdensada dito sa ating mixing bowl. So let's transfer. So, dapat yung ating kremdensada is chilled siya overnight. So, now, we're going to use electric mixer. Okay, guys. So, pag nag-expand na yung size niya, yan, or dumami na siya, pwede na natin stop yung pag-mix sa kanya. So, ngayon naman, for our third step, lalagay na natin yung ating 3 pieces of Yakult sa ating kremdensada mixture. So, lagay na natin siya dyan. Last one. And then, mimix ulit natin siya using our electric mixer. Okay guys, so ngayon, transfer na natin siya dito sa ating lalagyanan. Takpan na natin. And, lagay natin siya sa ating freezer for at least 6 hours. Okay guys, so after 6 hours, ito na yung ating mga Yakult Ice Cream. Yan. Tanan. So, optional na lang itong gagawin natin kung gusto nyo maglagay ng topping sa ibabaw ng ice cream nyo. Lalo na kung gagawin nyo siyang business. Maglagay ng ganyan. And then, chocolate syrup.